Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. I'm Angelica Delar, and if you're new to my channel, please don't forget to subscribe and hit the like button and hit the bell button beside it for you to be notified if I have another video. So, let's proceed to the video. So, ito guys, ipapakita or like, i-share ko sa inyo kasi I think, magagamit nyo ito kasi kilay is life. Kilay is lifer, ganon. So, I know na you will love this one kasi super affordable siya. Tapos, magagamit talaga siya for everyday use. Siguro kung nagkikilay talaga kayo or kung ano. Super affordable siya guys at nabili ko siya sa Shopee. So, without further ado, ipapakita ko na sa inyo. Ayan siya. So, pangkilay to guys, no? So, if you have a makapal na kilay or like something na hindi naman siya super nipis pero walang shape, ganon. So, by the use of this, yes, may shape or ma-shape na yung kilay mo. Yes. So, super, I think, para sa akin is super popular na to sa TikTok, sa Twitter, sa Instagram, sa Facebook, ganon. Nakikita ko talaga siya sa mga social media. So, I've decided na bumili din kasi hindi naman ako nakikilay. Pero gusto kong i-shape to. Or like, parang ganyan, ganon, no? So, bumili ako at hindi ko pa to nabuksan. So, ito na siya, guys. Ayan. So, meron ditong how to use, and by the way, this is from Kiss Beauty na product. Ayan siya. Tapos, yung name ng product na to is Brow Styling Soap, colorless and lasting nature. So, this is a brow soap na kahit hindi ka magkikilay guys, maganda na yung effect niya. So, let's do it. Ipapakita ko na sa inyo kasi gusto ko rin tong gamitin, no? Tapos, meron ditong before and after use. Ayan. So, meron na siyang pang brow. Ayan. Ayan. Tapos, ito. Hindi ko pa to nabuksan. Yes. So, sabay-sabay nating titignan kung ano ang nasa loob. Nandito yung how to use. Number 1 is spray some water to the brush. So, meron akong spray mist, no? Ito na lang yung gagamitin ko. Ayan siya. So, sprayed kasi dito. Ayan. Siguro pwede na to. Ayan. Okay. Ayan. Okay na to. Dapat guys, pag gumawa ka nito, gumamit ka nito is dapat hindi sa soap yung lalagyan mo ng water or like spray. Dapat dito sa itong pang brow natin, yung brush. So, next is dip your brow groomer into brow soap to lightly coat the bristlets with product. Tapos, brush through your brows, flicking upwards and out to create a features look. So, this is the second. So, bubuksan na natin. Okay. So, ayan. So, ganito lang yung laman niya. It's a plain white na parang jelly. Ayan siya. Ayan. Okay. This one. Ayan. Kunti lang siya, guys. And, before I forgot, nakalimutan kong sabihin to kanina, 50 pesos lang to, guys. Ganito na siya. So, I think, yung 50 pesos mo is worth it siya. Kasi, marami na siya at hindi naman ito mauubos agad-agad, no? So, I think it's super solid siya. Worth it siyang gamitin. Worth it siyang bilhin. So, yung meron pala siyang flavor ganon. Flavor is peach, guys. Peach. Wow. First time ko talaga itong gamitin. Pero, hi, let's do it. Kung ganyan. So, ganyan siya. Oh, hala. Ayan. Okay. Since napadami yung paglagay ko ng
ng water, guys. Dapat konti lang talaga. Ayan, nakikita niyo yung soap yan. Ganyan siya. Ayan. Tapos, ganyan. Hindi ko alam kung tama ba yung ginagawa ko dito. Kasi first time ko din to. So, ayan. Tapos, this brow soap can be worn alone or over your favorite brow cushion, powder, pencil, o pin. Hindi ko alam kung paano design to. Lang. Pwedeng gamitin to without the brow cushion or powder or ganyan lang siya. Ayan. Ganyan. Tapos, siguro, konti lang yung ilalagay mo. Dapat konti lang yung soap na ilalagay mo dito sa brow, guys. Kasi napadami yung lagay ko at napadami rin yung paglagay ko ng water. Hindi ko alam kung nakikita nyo yung effect dyan sa camera, pero ganyan siya, guys. Ayan. So, dapat mag-dry siya at ganyan. Parang wala namang effect siya sa akin or hindi ko alam kung hindi lang talaga ako marunong. Ganyan siya. Ayan. This one. Okay? Ayan. Medyo umangat yung iba. Yung iba naman is hindi. Hindi talaga ako marunong, guys, kung paano. Pero kung magkikilay naman ako is alam ko. Pero dito is medyo nahihirapan ako. Kasi first time. Tapos ito. Super mura lang to, guys. Ayan. Siguro worth it siya. Ayan. Ayan. Guys, sa ano tawag dito, sa salamin, nakikita ko naman na yung kilay ko nagiging upward siya. Ayan. Pero hindi ko alam dyan sa camera. Ayan. Makikita ko lang siya pag mamaya. Oh! Oh my gosh! So, dapat, guys, pag gusto nyong makita yung result or makita yung magandang effect niya dito sa soap o brow soap, dapat mag-dry muna siya. Yes, para makita yung result. Ayan. Nakikita ko, guys. Ayan. Ganyan siya. So, dapat, ano tawagan dito? Dapat naka-dry na siya or nagde-dry na yung brow soap at yung kilay mo. Kasi nakikita yung pag-iba. Ayan. Ganyan siya, guys. Nakikita talaga yung, ayan. Oh. Hindi ko alam kung nakikita nyo, pero nagbabago na siya, guys. Kasi, nag-dry na to. Ayan. Maganda siya, guys. I really, really recommend this one. Maganda siya. Dapat, alam mo lang talaga kung paano gamitin. So, dapat nag-dry or dapat nag-dry na yung nandito. Yung nag-dry na yung sa kilay mo na nilagyan mo ng soap at ito. Kasi pag hindi mo, hindi nag-dry yung dito sa brush at dito sa kilay mo na nilagyan mo ng soap, medyo basa pa siya, hindi talaga makikita yung result or like yung effect niya. So, dapat nag-dry na siya. Kasi makikita mo yung effect niya pag nag-dry na siya. Ayan. Nakikita ko talaga dito. Ayan. Yan siya. So, dapat kung gusto mong makita ng husto or yung result niya, dapat naka-dry or dry na yung kilay mo at yung brush. Yes. Super sulit niya, guys. And I really, really recommend this one. Kasi, maganda siya, guys. 50 pesos lang to at maganda siya at iba't ibang flavor. Or like, yung, flavor, yes, flavor. Ayun, so, ganito yung paghawak mo ng brush. Ngayon lang ako, nagkaalam nito or ngayon ko lang nalaman siya. Ayan. May result siya, guys. Ayan. Ayan siya. Ayan. Meron siyang
result talaga. So, dapat dry na yung brush mo, yung soap dito sa kilay natin, sa kilay mo, pag gumamit ka nito, at voila! Yes, makikita mo yung result niya, yung effect niya. So, worth it siya, at super affordable niya, at very recommended siya. Visit the shop, guys. Yung product, dito, ilalagay ko siya sa description box. Yes, so that's it for today, guys, and thank you for watching.